Ingke kayong kayantabe, lulugod at magmasabal. Palabungan tamo, kening programang makiramdam at magparamdam. Like ko, love ka. Maya pabengining Diyos po, kaya kayong ni po Kuya Marvin at makayantabi kayo pamurin po king DWBL 91.9 Bright FM, ing radio station ng Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga. Welcome po king kakatamong Season 2, Episode 7, o pampitutan ng episode din, di ba? Ning programa ning Archdiocesan Council of the Laity. Paano mo na po ning kakong paboritong ninong? Yan, miss keto ninong. Yes, long time no see. Wapin, medyo magpasikan niya kano, sabi na, Nong, magpasikan ka ken. Ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga. Ing like ko, love ka. Programang makiramdam at magparamdam. Abayan nyo kami po king metong oras sa kwentuhan. Patungkol ka rin mayayaliwang pigaga pat kayo sa na rin kapatid tamong like ko o ring sa tamong ka-like ko. Ayan, so ngayon bengi po matikas la po rin kaya kaming guest. Pero bayo ko po pakilala rin kaya katamong guest. Magpakilala ya pa mo po yung kanakong katerno malan. Yan. Yung kanako pong co-host ngayon bengi, i-confer. Paring Fer, yan. Wabin kumpare ko sa salamat na may tiyempo pareho kami mo naman pinaimalan ngayon at ako po Brother Fer, iba't po king parokya ng Ginoong Mitas Banwa. Bayan nyo kami po ngayon metong oras sa kwentuhan tukol keng ka-importanting topic tamo keng panahon tamo ngayon. Wapin. Yako may excite ko kasi maluwat ko na yung paninayan yung topic ay ni. Wapin. Yan. At syempre, di nang tala pa mo pumaya pa oras na rin kaya kaming regular gigrit. Yan. King lagyo na po ng kanakong paboritong ninong. Didinan ko pong maya po oras ring Alacanyans. Then, puta kaliwan ko lang ring Alacanyans. Ako balo last week nung sabi mo lang, banggit mo lang. ala ko last week Yung last week, Big Brother James, ang po pa Sister Weng. Maya po oras karing kaya kaming Meging Kayabe last week. Masang tingin kwentuhan damo naman last week na i-share tayo ang bagya po. Medyo jump pack yung studio last week kasi tutoy ito. Actually Big Brother at dakala po rin Kayabe dang Chukeni at DBM ya po yung maya pa oras kareng Meging guest tamo last week. Miss ko kasi medyo magparimlakat ang bagya. Wapin, mag-enjoy kaya taking bagyo. Mataduan na ako may kapanik. Anyway. So, at syempre, bibigyan po yung maya po oras ko ka rin ka na akong kaparokya king Indu na ning kaya katamong Indu. Yan, king Santa Ana Parish. Yan. Pani mo na po ning kaya kaming parish pre si Among Ray Cruz at kaya pong daratang ang Martis. Magipang miesta kayo po Karyapong Ray kasi piyesta na po ning Santa Ana. Yan. Bala manuro kaya. Aliking Santa Ana kasi king Kabalena nila talagang maganda. Okay. Kaya kung baryo niya, ako makipamiesta ako mo naman kang Among Ray. Ayan. Confer, pakilala talang bagyarin kaya katang guest ngayon bengi uling maka-excite po. Wapin. Siguro masanting nila yung magpakilala kanita dan danala din kaya katawang makiramdaman po rin manalbeta mo kay Facebook. Ninong bisang muna kaya kayo siguro sabihan tamo ng planang banong talasawa, pila ng anak ang po pang naning involvement yung ngeni kay pisambyan. Briefly. Ay po ta magselot laretang kayang apo pilan la naman din. O pati ring apo. Sige. Okay po. Siguro mo nalarin medyo makat po. Marikita. Sige. Hindi makakatuwa. Happy naman Yako po yung Brother Joseph De Jesus naning Parish of the Lord's Ascension bilang Basic Ecclesial Community Coordinator. Busy. At ludak po limang banwang talasawa at ating ko pong along anak at aduang apu. Ito nga man ako. So, ito po yung kanakong sabienda na muna lareng matwa. Datang anak naman yung sige po. Ay, ako naman po Brother Bernie Conanan Kene ko po King Del Rosario. Pero itakalo pa ng Brother Joseph. Kaya kami King Parish of the Lord's Ascension. Bilang metong na ako mga EMDC. Yan. At kaya ko naman keng community na ng Couples for Christ. 35 years na akong talasawa. Ating kung meto ngayon
ampong metong kaya po. Ah. Medyo matipid yung bagyan. Wow. O balo mo lang yan, ba't lang in-invite ko? Itipid ang parokya. May nga persala kita. Hindi kayo siya- tagon eh. Wow. 35 years siya naman. 35 years ko naman. Oh, wala alam mo na na. May Ay pala may ako akang edad. Oo. Saan yung matukan yun? Di nang taya naman pumaya pa oras yung kaya yung Paris Priest. Yan. Oh yes, si Papunding. Apunding. Although magmisa niya niyang kataga-taga kayo. Papunta na yung kanya St. Benedict. Wow. Dapat makatune in niya kanyan. Yes, Bata, yes. damdamanan na dininan tayong maya pa oras. Kaluguran kaya po yapunding ng panahon na mag-apostolate ko kaya King Lubao. San Antonio. Antonio Lubao. Yan. Medyo maluwat na rin ito. 17 years ago ito. Makidad na ako rin pala. Halos kasing edad ko pala kasi ako 37 years old na ako, ila 35. So, So, anya may bayit ka. doon na akong banon ng Magkasawa na yan. At dakal tama, balo ka rin maging Yes, kwento. yes. Yan. Siyempre, bankanita po kaya betala naman din kaya katamong makiramdam at manalbengin ng beng. Katala po. Malyari kayo po makiabya ka rin kaya katamong kwentuhan. Karing ating greetings o nano pa man buri yung ipayabot. Mag-text kayo mo po ka rin kaya katamong text line numbers. Yan. Para ka rin Globe subscribers 0915 954-1303. Karing pong smart 0919 351-8282 at karing Sun Cellular subscribers naman 0942-357-4268. Wat malyari lamo namang manalbek yung Facebook Live niya. Live kaya po ngeni nung at maka-online kayo po malyari yung kami nga bayan mo naman at mag-comment kayo po. Buri milan dandaman din kaya kayong opinion mo tungkol ken topic tamo ngeni aldong Ay, iti. ne po kasanting. Pantunan niya mo po, i-search niya mo po ken Facebook ing official.asf radio o kaya Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At syo kami mo naman po ken Twitter, ang username po is @radio_ASF. Ang timurin at syo kami po ken Instagram, username is ASF Radios. Yan, sana po kaya beda kayo po na kaya metong yan po ka rin pamamarala na ng kakatamong Archdiocese nga ni na Yes. pati yung social media pupunta lang tanay po ban kanita mas dakala pa rin kakatamong dasan King evangelization. Aliwa mo po king darasa na ng kakatamong radyo. Yes. Doon pati yung karing social media kasi nang minsan ultimo retang kabalen ang papapuren kaya beta mo king liwang bansa makayan tabi po ka rin kakatamong palabas kaya ni king kakatamong kay radyo. So dakal pong salamat ka rin kakatamong kabalen mamantabi kaya katamo king aliwang bansa. Maya pa oras po kaya kayo. Umakabaka ba ng kakatamang introduction at migpakilala ta na siguro kailangan formally open tayong kakatamang programa abe-abe taon po mga di. Yes. Panimunan mo akong fair. Yes, mga di tamo po, Tagalog yapon kakatamang prayer, mga makapagkabela rin kakatamang makiramdam mo naman. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Ama naming mahabagin at mapagmahal, patawad po sa aming mga kahinaan at pagkukulang. Salamat po sa biyaya ng paglilingkod sa media. May pabatid nawa namin sa mga taong pwedeng marating ng aming programa ang mensahe ng pag-asa at biyaya sa anumang kalagayan nila sa pamilya man, komunidad at lipunan. Mangusap ka sa amin, samahan mo kami, mahal namin Panginoon, upang sa pamamagitan ng programang ito, maibunyag mo ang kahulugan ng mga nakikita at di nakikitang katotohanan sa buhay. Basbasan mo ang gabing ito upang tumagos sa aming puso't isip ang bawat hibla ng aming karanasang tatalakayin. Gamitin mo ang host, resource persons, co-host, technical people na sangkot ngayong oras na ito upang maipahayag at maipalaganap mo sa amin ang katotohanan at mabuting balita bilang gabay namin upang tupdin ang bawat hamon ng buhay na naaayon sa inyong kalooban. Mahal naming Birhen de los Remedios, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Amen. So maya pabengi pong pasibay kaya katamong at so kayo pa mo rin po at makayantabi king kaya katamong radyo. Kung fair, ban ganita may di ng tamong pamisuglong kaya tamang labasan na episode na po kasanting itang episode last week ni. Nanula mo rin kaya ka nga tatandanan kaya tamiging episode tam. Ing topic tamo po last week tungkol keng karang Carmelites, na keng bukasyon darang Carmelites at dem bisita tamo
bali detang kaya katamong ausan tala dati third order Carmelite pero nga ni tilang aliwang aus Carmelite seculars Carmelite seculars. So anam la po rin kaya katamong bisita sabi namin Yes. Marvin nandin full pack tama po yung last Saturday at anya kasanting po itang kaya katamong discussion kasi ako believe ko karita seculars ne. Bayo na pala mag-regular, kaya pang secular dadalan lang naman proseso, bala madre lang naman at ilang nangawas kanina, novitiate period, at ilang lulareta, bayo lang maging profess. At believe ko rin karela na yung karelang prayer life, talagang bibiyayan date ang karelang spirituality, which is prayer. Atin lang oras, kilob ng pating hapon para mga di, maliban pa kaya sisimbala, maliban pa kaya magrosaryo. Ating takeaway ko niyang Saturday, tangketang susulod ng scapular. Wawa. Kasi baluta naman hanggang kareng kaya na kanya kaya susulod data bala mo pang display bala mo kaya bigyan karelang OOTD kaya rin aliwa gagamitan din bala mo pang-contract yung pero sabi da pinaliya makanita ito it's a meron yung debosyon pag sinulod mo ito bala mo mag-commit ka na pagkapusan debosyon niya kayang Mama Mary at bala mag-commit ka na pagkapusan may itang kayang Mama Mary bilang imana ni nga pong Ginoo. So kailangan maging malapit ka mo naman kaya nga pong Ginoo. So dakal pong salamat karatang kaya katawang bisita ni Sister Juliet yung karelang pinaka-head kinontak tamang ga medyo short time very short in notice mig okay la at siyempre salamat kang Father Richard yung karelang advisor at iba't paking contact kay iba't from Bacolod at Bacolod ngayon Bisaya Bacolod. at agad-agad kinontak no Sister Juliet and maybe sa no man important ka lang kayabi. Bala mo itang metong siguro masanting ang malilyari po tang hanggang pang ako kumbirata la rin kaya katamong guest in a very short notice ne. Wow. Pauli na ning kaya katamong programa pisa sabihan talaga kareng kaya katamong biye bilang laiko. Uling parte niya talaga ng biyeta mo. Mayan at mayan ning pamanang uta mo. Uling balo tayo nung naning kwento uta mo. Yes. At syempre, ban kanita, makalugta ng agad-agad king kaya katamong episode ngayon ning Bengi, pututan taning kaya katang kwentuhan. Mag-break tamo pa mo siguro, ban kanita. Kaya kami pong pa magbalik. Introduce mi nung nanoy po yung kaya katamong peka pisabyan ngayon ning Bengi. So, hali kayo po mama ko, uling iting programang Makiramdam at Magparamdam. Confirm? Laiko love ka. Pakamalan kong kakaluguran, lalo na rin kay katamong apu at reng makatwa. Makisad metong tamo kang Papa Francisco, king kayang pami talaga, king metong kapagmasusyan, ang makaparikil para karing apu at makatwa. Ing World Day for Grandparents and the Elderly. Ang makabili king kapata Domingo ning bulan ning Hulyo, malapit king kapagmasusyan ning kapigaganakan kari San Joaquin at Santa Ana, ring apu ng Jesus. Kaniting banwa, kenyang Hulyo 24, Aldo Domingo. Kapamilatan na niting kapagmasusyan, babalik dan tala, ring maya pa amano, at kabyasdan da rin kay katamong makatwa. Ring karelang siwala kay katamu asno king kaulaga, uling daralit da, ing kapurian king Diyos, at akakitamo karela ing ulaga, da rin kay katamong pipumpunan, at ing pamagbalikid, king kay katamong milabas. Ganakan tamo mo naman kapamilatan na niting kabagmasusyan, ingketuan metong yang kalam aring kay katamong apu, tatayran da ka tamo ban akit tamo ing mga palyari karing miyayaliwang panahon, at pasalamatan tala king pamaglipat da karing maulagang karanasan king biye karing kayanakan. Bibili tamo king pamanalangin dari San Joaquin at Santa Ana, ring apu ng Jesus, ring kay katamong pakamalan na apu at makatwa. Pasibayo po, meto nga makabaldugang kapagmasusyan ning World Day for Grandparents and the Elderly. Inipuin kaya kayong talasuyo, Reverendo Padre Ricarte D. Macalino, ing Direktor ning Bahay Pag-ibig, Home for the Aged, king Holy Angel Village, Telabastagan Syudad ning San Fernando, Pampanga,
at munting tahanan ng Nazaret king Mawake, syudad ting Mabalakat. At kayantabi ning radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Mamye puge karing kay katamong pakamalan na Apu at Makatwa. Magbalik ya puwing programang Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka. At ngayon yung bengi kaya ko pa mo rin po yung kakatamong co-host ni Paring Fair. Yan, Paring Fair talaga. Ang po po Brother Joseph, ang po po Brother Bernie. Ayan, Kong Fair. Well, yung topic tamo pong yan, very interesting yan. Kasi bukas, Aldo dareng Makatwa. Why? Pero ay naburing sabyan na rin yung kaya katamang bisita matuwa na lang. Ako yung piyakamat pa yata kin. Yung tabi po tampong yan tungkol ya ka rin Kristiyanong tatang kay modernong panahon. Yan. Nya po rin makiramdam tamo pumanalbengin na tatang ang po pang pangari, yagkatala rin tatang na makiramdam at mag-contribute kayo po kaya kaming discussion nung makananong yung bibiyayan yung pang-Kristiyanong tatang kining kaya katamong modernong panahon. Pagkwentuhan tayo po ngayon. At siguro kubiran ko lang mo naman ding anak naman, nung mga nanood nga kakit naman din karelang tatang bilang modernong Kristiyanong tatang yan. At deni pong kaya katamong bisita ngayon, rin karelang karanasan bilang Kristiyanong tatang king modernong panahon. At buri kaya pong umpisa ng kaya katamong kwentuhan, kaya meto ako tang. Yes. Nano yung karelang panlalawe, kaya meto nga Kristiyanong tatang. Yan. Ninong muna yung matwa ng anak. Siyempre yung mato. Wala. Palaging matuwa yung muna. Wala. Ating respeto yan. Ang respeto talaga. Wala. Yung kakaliwan yung Brad. Ako, yeah. Wala. Siyempre, may ito yung values yan. Oh, yes. Respeto. Yung modernong tatang. Yung Kristiyanong tatang. Kristiyanong tatang, nung ikumpara tayo kay Taminula, inginin kasi dakal na pupulayan na isipan. Pagawa, kare nga anak na. Kitaksing minuna, nung nanay binyina ng tata, king mabilog a pamilya, kaya duwala, lula rin nga anak na, para pareho mo itong mabiyana. Pero yan yung panahon na ini, tapi nga manon ng different folks, different stroke. Kasi metong kayo na, kalupa nitang kailangan na ni metong. Lagi kasi itang minuna, dakala rin anak naman. Siguro niya, didinan tungga-tunggalan na attention. Nung wari, pang general dyan babyena. Pero ngayon yung kapanahon na yun, uli napin panahon na yung dakal sasalabat keng biyada rin kaya nakan kareng anak. Tututukan na lang tunggal-tunggal. Malibang getang general rule, babyena ng metong ay pa. Tututukan na tunggal-tunggal din. Then kay dakala challenges kaya yung panahon na ini. Isipan namin sa ni data, yun kayang sasabyan ko karela, yung patupad ko karela, magbalik ka na ako. Nung ngayon may contribute in tata karela, makana kaya tang contribution na naman yung anak. Potang iya mo kaya. Tatang role model, sasabihan. Makana yung mag-role model ko kaya. So, ngayon mo medyo taking yan yung panahon na ini, tekil
Tala babalo nga miyayaliwang ideya patungkol kay naming biye. At ila naman sariling kayo. Walang kita pa mo rin guidance na ning meto nga tata. Lalo na itang kayang presensya. Responsibilidad na itang talagang tutukan o ring anak. Kaya atsula keng kilwal o atsula keng kilog na pibale-bale. Maging kita mag-aral na siguro. Uling makanya ning kalakaran. Uling although kitang panahon niyang ita mo, sabihan ko ng senior tana, makanita itang style. Pero ngayon may nalawang style na rin, lalo na rin anak pa mong maging pengari, maging tata. Sabi Robin, maligwang maging tata, pero masakit magpakatata. Buri kitang kasebya na ita. Totoo ita. Actually, bala mo kitang sinabi ng Brother Joseph na aga nakakitulitang pante-pante ka pa maglalawe ka rin anak mo. Uling ilugod. Pante-pante naman talaga. Pero depende, nung makanano meng i-express ita ka rin anak mo. Ating anak may na, ating anak na independent la talaga, agyod-agyoda, kakit mo naman nung makananak ka independent. It's a reality nang yaning panahon na ini. Makantaya talaga yung pamamiyada. Aga nakakitang sasabihan da rin nga liwang pengari. Mas kailangan na ako kasi. Ngayon uli megin tatang na ako, masaintindihan ko na yung kanito, pante-pante ako. Pero ngayon I appreciate. Ito ita talaga sinabi ng Tang aman mo na nandun, tang Kristiyanong tatang makatutok. Makatutok yung pamilya. Iber, ni nano kaya nga... Yung makayanak naman ka, no? Ako naman, kilala ko itang nung makanano ko, may biyasa at abalo kayong pagiging pengari. Bilang tata, kantata ko. Totoo itang aman nun niya, abanggit ng pang Joseph, ang po itang sinabi itang pante-pante. Itatang ko may makanita Pante-pantengan, ing lawe na kay kaming may kakapatid. Pante-pantengan, in lugod abibiena. Balo na nung naning kay naan naning metong balo na naisikan na naning metong nanong no ka rin makanita na yung ibigay ng kaya suporta kay metong itang may na mas suportahan itang may masikan naman kitang masyadong susuportahan pero balo na kaya ng talakad nita makanita ya itatang ko bigbuga na kami kayong pangaral itaing masanting na yan de lami ang gaketang ngayon magsolo na kami ng pengari na naman ngayon nga ako na impengari balo keng tela ka rin pang pengari actually itatang ko na kami linawing ang timong alwa bala mo kapatid bala mo barkada pero ating kay aki mo naman ipangapengari na po kang barkada makanya niya gawa ko naman at gagawan ko keng kanakong anak kaya naman yung anak ko mami ka kuno ka na ako sabi ko pag maragul ko yung anak ko ka open ka ako pero close siya Burikita. diba? Open niya pero close siya open niya in the sense na alliance sa likod yes alliance sa likod totang matulay nga na ako potang medyo malungkot siya sabihan na ka na ako kaya kami nga mami na yung problema na one time pinikit niya kikyak bakit at kikyak ka kasi itang kaluguran ko atin lang kanong ipami ka bala mo hilap mi kaintindi pero itapin sa likod pero potang masaya papakit na makanit tayo lultok ka-open na pong ka-close kaya kami alay sa likod pero open niya kayo Siguro itong open na kaya kayo kaya yung panibatan nito uling ikayo man very tutok kayo muna man kayo dahil makanitapin kami man ala kaming sa likod kaya makatutok kami kaya at makanita mo balo may anak po tang kakit na kaya kano makanano ka lapit kaya makantayan man maging kalapit kaya ka regalo ang anak niya maging alupla ka rin karelang pengari kasi alalang panahon masyado makipagkwentuhan makihabi ka ito makain nga din ng oras din karelang anak so makanita so ako yung anak pag maragul ko close siya very close yan Burikitang kain na itang idea na nung ka rin sinabi nene yung meto nga modernong kristyanong tatangin ako naman po mamalyan deta minunang tatang pero itang break din itang
gap Barrier. mag-separate ka rin lang. yeah, Kanita kasi, ing idea tamo ka rin tatang is stifla, tang emo pwedeng birwan, pota emo balo Masaping nung ka na. naning dasan na but na nganing panahon na ini nereng modernong kristyanong tatang pangarapan da na magiging open ka rin anak da. Yeah. Ne? Wow. In such a way na magiging very transparent ka rin maging pakiramdam na. Metong niya talagang sandala na pwede dang pulayan. Wow. Aro, definition niya pa yung kaya katang Definition niya pa mo yan. Masyado tanang dakalay ko akarela. Nandin, budik ka naman balikan ta sinabi ng Joseph na itang challenge siya nga itang pangatatang nga itang although sabi natin Bernie ialiya masyado lingikwa na kang tatang na itang pamaralanin pangat padagul na kayang kayang anak ngayon pero itang challenge I think impani ba tanin challenge tang aliwala values deng anak ngayon karanya siguro mali pa tanin challenge mamiro ko mo kasi kanita sabi da potang magmisa potang homily na rin tatang lulwala ni manjigarilyo daw pero ngayon bala mapansin ako mag-stay no kaya pisang banden tatang ngayon kaya may gilang mapangadi uli nito challenge sa ito Mag-challenge. tika buring Pata sabihan na nga locus talking. Ita mo. At may itong paring sinulat may itong libro. Itang title ng libro, The Christian Father. Father W. Kramer. Actually, sinulat niya ng 19th century pa. Sabi na, ing bukasyon talen tatang yapin ing sopan ladeng anak bandagulang maya patao makibat king karelang bukasyon para king karelang ikakayap at den kalupad ang tao at kim pauli ng biyeda ketiyato makalubla king kayaryaning Diyos kim banwa. Nanoy nga sabi yung kanini, may miral yap o observe yung habang yan king biya. Yung yan yung kasalukay na panahon yan. Muna siguro, Brother Bernie. Huwag muna naman yan. Siguro, kasi importante yung pengari talaga na kayang maging kabiyaya no kinabukasan na ning kayang anak kaya manibatan hanapin kimbale ka rin niya may yuyubog yung bukasyon na ning metong ning bawat miyembro na ning pamilya so ing metong tata dapat balo ning i-guide ing kayang anak balo so pa nalan ng mga nanuren pantunan itang bokasyon da. So, panalan na makanano din pantanan nung nano itang maging kinabukasan da. Imeto nga tatang iya mo basta provider. Iya mo basta provider. Pero dapat nagiyang pastor. Ilang mo, itamo pengari, itamo imumunang dealing nung nokar niya matuto in kikatamong anak. Alang aluwa pwedeng panibatanan nita nung aluwa itamong tatang. Lalo na nung malibang ka rin kikatan sa sabyan, kakit na rin kikatang anak, itang buritang malyari karela. So at nakaneka importante yung papel tamo itang pengari. Lalo na itamong tatang. Emo ka rin ima, mas itong ing tatang yan ang dimdam na rin nga nakamigsalita, mas panandaman data. Kasi yung ima palagi rin kayabe. Diba? Pero yung tatang, uling magobraya, uling pingmesap, itamo rin provider, kahit itamo yung manintunan talaga. Potang ita na migsalita ka rin kay katang anak, lulubya ka rin ito. Panandaman dito talaga. O something ito. Diyos Kening kapanahonan na iti, wala mo buranta na itang konseptong ing tata. Sabihan da, yapin ng haliki ng tahanan, yung provider, wala mo yan masyadong applicable ng inita na kaya ba mong pepakanan. Irina. Yari nga gana-gana. Yapin ang aman ako nandin na kala makatutok ka pa mo rin. Nung nukarala papunta, nung ketabang dapat napuntalan, masalesela. Yapin tang strong family ties ta mo, manatili pa mo rin. Ngayon, uli namin tang kailangan di pa mo rin tang guidance. Hanggang talasawan mo rin. Through experience, manyag na pa mo rin guidance ng anak. Lalo po tang major decision. Pakiyabe tayo ngayon dito hanggang di nga anak mo, linwal no kay solar mo, ada rin mga katuwa kanitang minuna.
kaya bela pamurin. Kasi partino nimbe mo rin at ika yung ginawa ka rin at aki mo dapat. Nung nalo itang buri mong malyari kanita kasi bunga mo rin eh. Ya makanita yung lalalaman tayo lalong-lalo na yung kasalpantayanan. Alangan nga ganang yan nung itang kasalpantayanan daliwane man lalo na kingapong Gino. Iyang baybiyasi ka na nito. Iyang baybetang bala mo titibe. Yung relasyon, malang metong. Pauli lang itang lugod ni ngapong Gino at lugod na king pamilya. Kasi nung magkanya-kanyala rin, although sasabihan ta mo, patse may kisawan na ka, tinakasariling biye. Pero iya mo rin talagang ganap, makakawani iya. Huling katayid niya pinimbiyan na nin tata, nin pengari, itang anak. Makanya mo naman po, yan naman yung tagat na lugar na nin tata. Makanya mo naman dapat yung kayayariana. So, mapupupos kaya tang pepakanan me, pepagaral me, binye mo nga ganang luho, pero luho, kaya tang luhong, tamang sapat naman ito talagang. So, makanita tayong kana kung buburang kitang konseptong ang gakamuwari kitang pakanan me. Kaya na ikit kaya tuloy itang bala mo itang nanuya ing mas sigit maging role na nin tatang ngeni. Buri kang balikan itang kwento ng Brother Bernie na nung nuka rin. Ing pangatata ng ngeni, ikit niya kang tatang na. So nung makanano yung meging tatay tata na, are replicate ni. Nang minsan ka akit me nung makanano yung maging tatang ing metong maging tatang ing metong lalaki. Depende kung makanano na yung ikit itatang na. Ay, miracle. It's either apusane Wow. or gawa na itang kabaligtaran. Yeah. Uling mas peninton ne. Inga kakit ko ngayon, bala mo yung i-imagine ko ne. Yung image na ning modernong tatang ngayon, involve ya. Involve ya karetang pamagparagol. Kaya anak Alin na nga mo bibiyekeng ima, ingega na ganang responsibilidad. Bagkus, dapat panamdaman na ning anak, inga chuy tatang na. And I think yapintay maging bunga daring, kaya nakan ngayon ke lalaki man ning anak mo, ke babae man ning anak mo. Potang pinamdaman ning image na ning metong tatang ngayon na involved. Maragulya epekto kayo. Ing anak lalaki potang dagulya mekad hapusan ni tatang na. Ating metong anak babae naman mekad potang datang yung panahon. Pantunani itang character or tang values na atin niya itatang na kitang maging partner na uling ikit na maging masantingin bunga na ning pangatatang ng tata na kaya. So, bala mo kakit kitang amanon dan pareho. Brother Brother Bernie. mo itang bore ko sabihan nandito. Ing meto nga pe nga rin lalaki, mo pin Provider. Provider. Protector mo. Yes. Protector not in the sense na pagtanggol na ka nung ating manakit kaya kani. Mo ang ka rin. Protector kaya tamang bagay na proteksyonan na ka yung pangatao mo. Karing aral na. Bang ganita, datang yung panahon na yung anak kayo dagol yung metong mayapayanak, mayapatao. Kasi kaya pa mo, karata pa mong aral na, binyena na nung nano itang kekang maging nung ninuika. So kari paproteksyon na itang maging kinabukasan mo, maging panlalawid na karing tao. Ne? Kasi nung imeto nga tata, ala na pakialam after na binyena itang pamangailangan ng material, nakasiguro penroteksyonan ka rin. Alayo ka rin itang talagang protection. Itagdag kaya mo. Itang agaganahan kaya nitang ka St. Joseph. St. Joseph, yung pinakatatang ng Jesus niya nga siya kitiking niya to. Pero ating maging role na pinita, provider at the same time protector. Sinesene nga na kay Jesus, kaya be meragul niya, kaya parang presence na. At siya ka rin, kaya be ng mga wang, or nanong house ka rin, karpinteryo, so mga wang gamit niya. At the same time, maniwa pa niyang mga latiya, Jesus, puprotektahan niya karetang manin. Kaya itangaman mo nandin na itang presence na rin pengar na yung lalaki ang pambabae. At kung daramdaman kanta ka rin family and life movement Ministry, ministers ne hangapon buwabet specifically
naka-importante yung presence ng tatang po yung ima. Kaban daragol yung anak. Uling magiyang balancing karakter na ng anak, kaban daragol yan Ay adapt no ratang karakter na ng tatang, karakter na ng ima. So mababalansi yan. Alaya mo, nung ingima mo pala yung kayabe, nakasda mo, ay adapt na itang Kang ima mo, maanta anong itatang mo, kasda mo itatang. So, dago dyan mga. Pero nung atsulang pareho diyan doon tabi, rin. Anya, itang minunang panahon na paniniwala tamo na rin tatang provider la. Bala mo alinepin na makaugma. Kaya panahon tamo ngayon modernong panahon. Uling realize ta na importante ang presence na naman din. Tatang aliwa mo itang provision sa kanilang BBN. Banggit may isa no sen, bala mo, I imagine kaya tuloy, pangamate na ka ng Kristo, may kad, ketang pamanuruna mo namang San Jose kareng banal na kasulatan, uling balutan man ketang panahon na ito. Deng tatang ila talagang talaturuda mo naman. At imaginean kaya mo naman malapit niya mo naman yung kapiesta ng San Joaquin ng Poy Santa Ana. Itang makanano yung Meubogi Maria, makabasi ita. Ali mo siguro kang Santa Ana, no? Pati naman kang San Joaquin, anong nuka rin. Ikit niya mo naman yung imayin hanin tatang na minantabi kaya ban kanita magiyang tune mayap at ehemplo yung Maria ngayon yung panahon tamo. Yes. Api sabi tayo ay Maria ang po Jose, nandin sabihan tamo retang sitwasyon keng bale, retang provision sa Biblia ng tatang, itang presence na ang po itang pamagprotekta na karang kayang anak. Metong karang sasabihan da rin aliwag pati na yung Santo Papa, actually abang gitna na mo naman, bala mo ata rin anak ngayon, minala ko itang karelang sense kayang kasalpantayanan. Ang po itang milala ko la interest kayang pisasabiyang kasalpantayanan. Nanong palagayo kanini, ay obserbahan nyo ba ni mapalyarin kayong pamilyayo, kaya kayong pamilyang aliwa na kakayabi at tama. Bilang tatang. Tutuway ta. Kasi laltong kanita, so sinabi dang the family that plays together, stays together. Balik kay kami ng panahon. Hanggat itong may tigtigay yung orasyon, muli na kungan. Kay Bananita, ang apo ko kanita, kailan, uling malapit kami kay Pisamban, dan naman magrosaryo. Hikon magrosaryo ko. So ita, kana kung murang kaisipan kanitang panahon na ito, may dala ito. Hanggang lang yan yung panahon na yun, yun yung medyo malapit ko talaga kay Pisamban. Hanggang kanita pang may aliwa ko pa, itang akakit pa mo rin tang values na nung makanano na kang lilingapan nga pong gano'n. Tingnan na kay pa mo, litang lola ko. Ka pwede mga hanggat may kapag-rosaryo. Walang makanita itang kay. Pero ganyan ka panahon na ini, kare nga nakakakita na kasi. Pwede na akong simba kayong kaya. Online. Music pa yung online na yun. Kaya pwede na akong mag-rosaryo online. Karakalda rin mga yan. Pero alwaya pa mo nitang atok yung mula. Sa bagay ako, sabi ko magserbisyo ko. Po tang magretiro na ako. Pero malamba pang panong ba, magserbisyo na ako. May kapatukin na ako makarinig anak. Yan. So, kaya biyaking lekom. Ating wife pa naman. Kaya bigyan naman kayong Pisamba na magserbisyo. Itang akit na rin anak. Siguro naging tatay yung makanita. Maragula porsyento. Siguro outside kaya niya mo itang may influensya. Pero maragula pamuring influence sa bigay ka rin anak. Nanging tatay yan talaga mag-umpisa. Kasi baluta mo, yung tatay lang masyadong kaya Mag-agree ko kitang partay tananong no ka rin. Sabi general observation niya na pangayin tatang mig-serbisyo yung may gumbisay mig-serbisyo king Pisamban tuki ning ima at deng anak tutukila mo naman kanita. Kasi akakit nung makanano yung maging masanting ehemplo yung tatang. Kasi po minsan pag ima yung mag-serve po sin tatang regular yamo may kad bala mo makapatuki yung
pwede naman palang mag-serve niya. Aga nakakutulit nga doon nga anak bisita tamo kanita. Wa, Atang sabihan- member na ng choir na. Sabihan ko pisa ng guest. Aga Wa. nakakala. Pota, banggitan. Masanting na rin may reflection na rin ang anak kareta. Balamot din yung sasabihan ng ni Santo, yung obserbasyon na ni Santo Papa na rin ang kalaklan ka rin nga, nakabala mo, di na masyadong alanong interes ka rin bagay tungkol kang kabanalan. Pero ako, makuswelo na ako man at matula ako na Aliyah Makanyan, yung pamilya ko. Aliyah Makanyan yung anak ko. At dahil kahit ka rin pangunakan ko, nakaanak na rin kapatid ko, Alila Makanita. Matula akong kukwento kayo at pagmaragol ko na maging Makanita. Kasi halos kaya kami active la. Gana akong pangunakan, nga ako aktibo yan naman kasimbahan, mag-serve yan naman. At ako mag-serve ko, magpakilala ko kayo, metong kumembro na ng community ng Couples for Christ, ang na mag-serve ko kayong simbahan bilang EMDC. So, siguro itas piso sabihan tamo nandun, influensya na ng pengari. Mula kartang pengari na rin pengari. At idalami ang karing anak mo ngayon kasalukuyan. Ito yung nakakit ko. Anya importante itang kanya nung burita lang miyanad keng masanting, keng mayap, keng banal, deng anak, maulaga na magumpisa ka rin pengari, itang pamaglapit kaya nga pong gano'n. Uling, nung nanay nga kakit na rin anak, yan tukyanda yan. At lalo na pa nung magumpisa itakyan tatang. Uling, itapinde kasing lalaki, bala mo keng kultura tamo, deng lalaki, dala expect na masyadong atsukeng pisamban. Mas expect do rin ang babae. Pero pustong ikit mo niya mga lalaki ang madalas at atsukeng pisamban at magserbisyo talaga, mas apapatukin o rin kayang yung pamilya. Aga na ako, tuloy kitang nga mo naman din. Aga na nga mo rin ang bisita ng anak. Uwapin. Potang ikit tangan talaga itang maragul lang impluensya rin pengari da niya ilang adwa, magserbisyo lang mo naman keng pisamban at keng bisitas nung no ka rin lang mag-serve niya. Uling ikit dala at ikit da na masanting na yung pengari, magserbisyo lang pareho keng pisamban or mig-serbisyo la. At in-expose daw talagang maragol din anak daw keng nung nano man gagawan keng pisamban. At role niya talaga ng pengari at lalong-lalo na siguro akit demis mo itakan tata na. Yes. Kasi intatang maragol niya talagang impact karela. Kalo pa yung sinabi ng Brother Bernie nandun pag migsalita ni intatang period ne. At yun. Kama aliya neng minsan maging point for argument. Kasi endpoint na agad dito. Period na ito. Final decision. Yes. Siguro mag-break tamo pa mag-break tamo pa mo. Kaya pong pa magbalik basan po rin kaya kayong comment. At tinako pong mapilan na questions na ikit keni na ibato tamo ka rin kaya katamong guest ng Aldong ini. So, pakiramdaman tayo po yung plug para kang Santa Ana at kang San Ignacio ng Loyola. Magbalik ya po, pinandit, kay ba rin kaya kami pag magbalik ya na ulit yung programang Like Ko, Love Ka. Ing July 26, ya piningaldoon ka piyesta, ring pengari na ning Nuna Birhen Maria. Isan Joaquin at Santana, akakita mo ka rin San Joaquin at Santana, ring makapagmulala ng kalam at grasya ng Diyos. Ay nagtamo karela ing kabanalan at tuloy namang mayakit king karelang anak. Inuna Birhen Maria, induning kapampangan at induning kapaldanan. Kabangga nakantamo ing piyesta da rin ing banal na may asawa. Ipanalangin tala naman dahil ang babaeng miraramdam, ring magnasang may kanak, ang timurin, ring kakatamong ingkong at apo. Banking kapamilatan dari San Joaquin at Santana, ramdaman ng kanilang panalangin at kayadbanan. Ing radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Kayan tabi tayo naman king kapigaganakan king pesta dari San Joaquin at Santana. Ribat po kay ni King Balen at parokya ng Santana, pupugayan da kayungan masayang pesta dari San Joaquin at Santana. Ini po Reverend Father Reynaldo M. Cruz,
Kuraparoko ning parokya ng Santana. Meto nga sundalo maging pari at ngani tangalantamon kumang meto nga santo. Iapin sa Ignacio ng Loyola, balang kapusan ng bulan ng Hulyo, July 31, pagmasusyanin ng Banal na Kapulungan Katoliko ng Fiestan. Isa Ignacio, yan man yung fundador na ringaw sa tamang Esmita, paretang paret brothers sa makabilang King Society of Jesus. May kilala yan naman kayong spiritual exercises, matutunan mo makasouth ng pagkain, ang pamigunang at pamagpag-ugnayan ng Diyos. Ipanalangin tala rin ng gunang, yung karelang pamibiyay-biyay, banakit ng kaburyan ng Diyos, para karela, at ang timurin dengan ng sundalos, ayaw sa tamang yan yung panahon ng mga frontliners, banasundudin ka ng kasuhan, para king kaligayan ng Diyos, ipamilatanungan sana sa Ignacio de Loyola. Ang radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Right FM, kaya tabi-taya naman ng pamagmasusi, yung piyesta ng San Ignacio ng Loyola. At iba't po kaya ng parokya ng San Ignacio ng Loyola, yung Manibaw, yung Balian ng Porac, ugayan na kayo man metong masayang piyesta ng San Ignacio. Ini po Reverend Father Juan Danilo L. Dizon, pura parokya ng parokya ng San Ignacio ng Loyola, Manibaw, Porac. Magbalik po yung programang Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka. At ngayon yung Beng Kayabi, ako pa mo rin po. Brother Bernie, Brother Joseph, ang ating kanakong comparing fair. Yan. At syempre, basantala po rin kaya katamong messages ang papapunti ng talang maya pa oras din kaya katamong viewers. Kung fair. Well, dahil po kaya katamong viewers sa Megriac kem Facebook niya. Siyempre, maya pa oras po ka rin ganaganang manalbem humagarandam niya ni pero dahil po rin Megriac ay Bebelov Delgado, Salome Antone, Bim Shein Dacapunos, Yoli Ponyo Estrada, Jun Lazatin. Yan, taga Santana. Brother Jun, yan. EMDC yan naman po yan. Verns Bedos Kunanan Anak Parentila. Anak yan. niya. Hello, Verns. Maya Pauras Burns. Jocosio JP, Linco, Michelle Davids Bamba, Librado Aloner, yan. JM Pineda, Jeffrey Manansala, RC Ramos. Yan, Gabina Bailen, Annabel Tiamson Gonzalez, Mergab, yung kanakong asawa, Sai Dison Pangan, Angelina S. Garcia, Emily Maniti Castro, Zon Cruz Torres, Angel Salita, yan, Jonalyn Moman Celes, Norma Deomampo, baka Deomampo Magsino, Lourdes San Diego Graelos, J.R. Gacud Bebero Jr. at saka Kong Jo Pagyo. Yan. Ang po ay Lydia Lavarias, Ilevi Carmel Rigos Katigbak. Yan. At then kaya katamo pong Facebook comment, sabi ng Vivian Gonzalez, happy viewing po from San Agustin, Paris City of San Fernando. Jeffrey Manansala, good PM po. Hi, good PM. Brother Jeffrey. Yan. Sabi naman, Ferdy Babaran, pray for us. Amen. Pangatid ako po. Sabi ng Brother Jun Lasatin, Maya pa oras po. So, Maya pa oras, Kong Jun. Yan. Sabi ng Doc Det, pakibasa natin. Dr. Aguilar, sabi na, salute to our father guests. You really walk the talk at ikayo ing tatayid king pamilya hapuntahing Ginu. May your tribe increase. Yan. Sabi na pong, inidakaladili. Ikiya kaming big brother. Yan. Sabi na, Maya pa oras po. Question number 1, confer. Sabi na para ka rin kaya katamong guest yan, atin po ba oras o panahon na ing anak kailangan ni aramdaman ing pangaimana ning tatang. Brin na siguro sabihan, tang role na ning ima, panamdaman niya naman ka rin tatang. Wow. Balikan tayo ang kutang ng Brother James o pakibatan niya pa mo. Pakibatan niya pa. Okay, Nano nga sabi yung kanita? Kitang bagyanti kanita. Kasi yung tata, yung lalawen tayo talagang masya siya. Itapot ang manalakaran niya. Diretso yan, malayang ka eh. Kaya nga kasi itang lunos eh. Actually, niyag yung gampanan ni tatay itang kanitang magpakalunos ka kaya lalo nung ing meron nga sitwasyon.
pauli na maling anak na penasakit de makanito. Datang tang bugso na nin tata. Yan ako nga itang role na ni meto nga ima na. Anya kailangan talaga yung presence na rin adwan, Yes. pambalansi ito yan. Nung sobra na makasisinta to, sobra na makalambuting ima. So ito bitang combination ba kanito. Brother Bernie. Siguro ingkay ing burinan sa biyan nin kakatamong kapat adamengot ang itabang kaya na ibang suportahan ning meto nga ima ing kayang anak kitang kayang panga-ima at tatang. Mapalyari, ne? Pwede nung itapin pisasabihan tamo na pwedeng maging dual pero mag double time yara yapin itang kaya katang pisasabihan mo naman nandun itang magdoble sikap ya impengari bang kanita asuportahan yung pamangailangan ng kayang anak keng bilang ima karing kayang pangaral kayang guidance na at kim bilang tatang na naman pwedeng gawan nuling babaya imaya talaga no itong pa mag-provide kayong pamangailangan ng material ng kayang anak. Siguro at Buri kayong pwede kayong pakibatan. oo, siyempre, tatangka naman. Oo, kasi para ka na ako itang role na ning ima, pang imay talaga, yung pangtatang niya. Nung ingaman wa ng Kong James Kenneth, ang comfort, at inya rin naman comfort na pwedeng gawan ng tatang. Bilang meto nga tatang. Na pwedeng maging kawangis na ning meto nga ima, pero atin niya namang special comfort na pwedeng gawan ng tatang. Pwede yan naman kasing kumyaking anak ko king pagoko ng Bisaya. Pwede yan naman kasing sumbong ka na ako yung anak ko ng Bisaya. Pero itang maging role ko kaya, tatang niya pa rin. Pwede kang i-comfort bilang neto nga tatang. Nung comfort siya itang pisasabihan ita. Pero itang role para maging imaking anak ko, bala mo magkasakit ko. Mumunang dili. At din lang pong special na role ding ima. Wow. Na hanggang numano kami, umiyakat tapatan. Balikan kaya pinitang kwento na nitang palabasaman nun ko, na itang King Seven Sunday, sabi na, iniwan mo kasi ako, hindi mo ako tinuruan para maging nanay. Sabi na ning metong tatang, ayan tuloy, palpak, sabi na. So, hanggang numano ko, kaya siguro, aging tapatan, yung role na ning ima. Same thing, keng ima. Pasensya na ko po. Magkasakit siya po nga tapatan. Enroll mo naman bilang tata. Siguro ating nanungawas nga to, ating somethings, ating dit mapila na party na pwede ng role na ning tatang na aibyan na muna, o role na ning ima na pwede na namang aibyan ng tatang, ating mapita susumbong, pero itang panga-ima na ning ima, exclusive yung ima ito. Itang panga-tatang na ning tatang, exclusive yung tatang ito. Kaya nga, atin tang palabas ba ni it's a girl thing hanapin. So sabi natin kanong among Pep, it's a boy thing. So it's a girl thing, pang girl atin talaga, pero ating boy thing talaga. Wow. Father thing hanapin. Yan. Atin niya pa metong pang question Big talagang Brother, sabi na. Big Brother, sabi na, confer. Sabihan da po rin anak, aliwa na la. Compared po kanita. Di nga anak, aliwano ka nung yan, kumpara niya minunang panahon. Hypothetically, nung ngening panahon na hindi kayo maging tatang, atin po kaya pagkayaliwa yung style na ng pagkakatatang nyo. Considering na aliwano, tang paniwalang tamong aliwano rin anak ngayon, nanombre na sabihan nita. Siguro in terms of in culture, manaliwa kasi dakal na technology, aliwa. Nung yan nila mo, kasi rin anak yung yan tala, asawa na lang naman, yan po medyo mga rago na lang. Nung yan nila mo, kalupa na mo ang Marvin, daragula parang anak na. Nung yan ni kayo meging tatang kalupa ng Marvin, yung pamagparagul nyo kaya kareng anak, yung gewayo karetang anak yung yan, makantaya pa mo rin o manaliwaya? Palagay po. Ako, yan naman kasi nung nanyitang mita ng kero, kaya nanon lang pa rin biyayalwang paralan na datang, abayo, manatili pa mo rin te. Kasi, iyang experience mo ita. Yan yung meging tuntunan mo ita. Anya masaming idayo ite. Naman kasi marok ite. Anya nung itang ganang mayap, yung patuki mo. Pero atin namang limitasyon mo rin makapag-adapta naman kitang biosistema. Bayong programa. Na,
Eta na yung paboren, ita kasi eh. So nung makakarok naman mo ini, ulo mo yung uso ini, patuki niya, patupad niya. Makigayo-gayo karami na ingka pupuntala na kasiran naman. Pasigurado ba? Ya, ita pa mo ring manatiling value sa tatalan mo na makakaya na balo mo at experience mo ng biye mo. Masa iyang itabilite na balo mo naman 100% siya maging kaya ka. Brother Bernie. Nung ako yung kukotnan nyo, alina. Ala na akong ibayo. Subok ko na eh. Subok ko na eh. Makanini yung maging makanini yung may paraguling anak ko nang yun, kakakit yung masanting yung pangaparagul ne. Nangining atin yung anak, balo niya namang sesening anak na paragulan kayo makanya kabandaragul ya. Nano pang ibayo ko. Wata nung ating kong ibayo baka eya maging kasing something ning resulta na ning nung makanano na ako peparagul tata ko na ya minana ko nung makanano kay peparaguling anak ko pota makanyan mo naman nung magkayanak kong pasibayo na maging kalupa pa nga paragul ning anak kong yan. So, akakita mo talaga itang impluensya daretang tatang da, pengari da, dadalan at dadalan de. So, nung yan naman din magbayo itang mipasa kayo, haliya naman talaga magbayo. Bala mo re-replicate or datang mga santing dang panugali hanapin. Abe biyatala karela ne. At syempre, nung makanano din tinggap ito, makantaya minye. Sabi na pinatang kasabihin, you cannot give what you do not have. Well, the values kasi are the same. Yan pang pilang pambano yung milabas. Yan kahit kita mong paralan manaliwa, pero ditang values are the same. Ila pa mo. Itang paralan. Manaliwa yung bagyat ang approach niya. May nakita I observe ko dati nang medyo atyo kami keng high school. Deng anak kanita no biyasa magkapampangan magtagalog na lang. Makantado ang paragol. Kasi kan bantay na magkasakit pa ta mag-aral la. Bang, ini man English la rin anak. Sabi ko may kalingwa niya naman yata yung Tagalog. Punta pag sabihan king anak ko, English. Inga po, galing na yung mag-English. Diba? Kanita rin anak kay wari, Tagalog yung tuturo. Diba? Kanta kanina, magkasakit. Bang, ini rin, denga po, diba? Mapan English la. Nyami sa sakitan ko. Ring nga po, ngayon lang mag-nosebleed. Wow. So, atin pa? Thank you kan James. Okay. Ganang may questions. Sabi na, atin pa metong kini, abasa kay Robert Pineda Dingal, sabi na, good evening po, God bless us. Amen. Sabi na. So, Wow, amen po. thank you Robert. Salamat. Nakal pong salamat ka rin kaya katamong kayan tabing may kipagkwento yan via online. Tuloy tayong kwentuhan ta, Confer. Muntata naman niya ini karening bayong bisang maging tatang nandin napisabi tanin to pa magparagol kare nga anak niya na nung panahon niya ni. O muntata naman karening malapit ng maging tatang nang magpakasal. Nano mo yung advice IVAU karening mamarap na katang sitwasyon na inarap yun na for 35 years ba? 35 years at 7 years in kaya niya. Mag-6 siya pa. Yung 6 pangatatang ko. 6 years Yung kang pangatatang ko. Ano mga advice yung karera? Kanako. IB ko na puno na yung experience sa ako na kaya pagi kay meto nga tatang ko at kwento ko kaya pag maragul ko na maging masanting naman. Uli nga kakit ko yung anak ko na may ragul yung maya pa yan. May ragul kong ako kaya pa magparagul na rin ka na akong pengari. Ita po, dimdam yun pero metong mambore ko ipaabot talaga kay kayo. Paunaya yung lugod. Lugod. Basta itong atsuya yung lugod, ala ka magkamali. Kasi itong atsuya kayong lugod, aunawaan mo nga nga ganang bagay. Aintindihan mo nga inano man sitwasyon. Nung yaman maging masanting kaya kayong ingakaki mo nga potang atsuya kaya kayong lugod. Mas malino ya kay kabalo may unawaan. Makanya mo naman potang kay pamiyabe yung kayo bayo kong talasaw, ay tindihan niya yung metong at metong. Potang tunay yung lugod kay kayo. At pwede ko pa mag-plug. Sige po. At ko po kayong Couples for Christ agatanda kayo, bang kanita mas lalo yung pag-tibay kay kayong pamiyabe bilang miyasawa, ini po metong mumunang layunin na kay kaming community, yung Couples for Christ. Itang
pagtibayan ing samahan da rin miyasawa at talwami sa ing miyasawa pati na yung buong pamilya. Ngayon po kasalukuyan dakal kayo po Christian Life Program bubuklat makipag-ugnayan ko po karing malapit kakilala yung Couples for Christ po tatin akong kakilala. Yan. Yan. Oh, yeah. Kung, Kana ako naman, itang yung pamakyasawa kasi maligwaya mo. Balik ko na magkatamin ng panahon. Baka matwaya talaga yun. Kasi nga, may nga ring nasi, itong mikuha mong may pali, yap sa amin. Yeah, totoo yan. O ito yung gana akong paniwala, kailangan preparado ka. Yeah. Physically, mentally, lalong-lalo na spiritually. Kasi mo kabut kitang physical abagi, financial abagi, na hing metong pamilya or deng yasawa, kari niya man nalumpakan. Ita pa mo ring spiritual abagi, yung maragul. Sabi dapin, hanggang nanual ngega nang natsukaya ka, nung alayin Diyos kaya ka. At inyang kayangganan. Alayin satisfaction. Pero nga lang, dil ka nga sinahan, at yung nga pong ginukaya ka, manyaman nga ngega na gano'n. Tapintang lugod, kasalpantayan, yung maragul diling kaya. Pero yung pekakagitang preparasyon pa mo. Kaya nanong palimpuntalan yung misawa, preparasyon. Sino ka lang preparasyon? Alwa yung generasyon ipuntalan. Wata mapaso ka. May pasu. Alanang. Alam balikan. Siguro patabisa ka namang mag-share kasi 7 years to 6 years ka pa ang Wala mo tatang. bayo-bayo yan. Oo, bayo-bayo yan. ya o siguro kay, metong po kareta may reflection ko itan na may lolo ko, balo ko na iluluban ko. Kasi, uling burike. Nang may desisyon kayo magpakasal, mag-prepare kami. Ito yung preparation. Pero yung pangatatang, mo balo nung kapilan niya datang. May git kayong pabano baya, may milam na ning asawa ko. Nang milam na niya, at ako mong 7 months para magsadya. Bayo ko maging tatang, sabi ko. Bayo lumalingan ako. Alang libro na pwede kong basan. Ating libro para love courtship Oo. Ating libro na makanano yung maging happy marriage. Pero akong hakit libro na makanano maging maya patatang. Dapat sabi ko, akit meita, karetang tatang ng ining kasalukuyan. Pantunan mo retang mayap, pulutan mo reng mayap. Ako buring sabyan, yugse mo reng mali. Uling karetang mali nga rita, ating kapamuring maya pa yan. Abalo. Ating kapamuring maya pa abalo. Yung pangatatang sabi napin, alang librong mag-define ng makananuya. At suya kaya kay tanong makananong membiyayan. Kalupan yung sinabi ng Brother Bernie. Nung at suya talaga itang lugod, nung makananong nakanliguran ng igpaan napin, iya mong i-replicate mo ito. It's more than enough for you to become a good father. Nung makananong ng pinrovide kaya katamo ng igpaing, nanong atin tamong yan. It's an example of being a good provider. Yes. At nung makananong nakatamong sinalba, Kristo, kaya kakatamong kasalanan, it's being a father na nung makanano nakatamong pinoprotektahan ka rin marawak. Makanano nakatamong sinave, keng matura. And nung makanano tayong akakitimba ng Espiritu na nung ka rin atsuya palagi kaya katamo. That's being a father na lagi kang atsu, panamdaman na ka at panamdaman na yung gabi mo. Tayo siguro yung pangatatang. Nung tukyan taya mo yung banal na Trinidad, akita mo at abalo tamo nung makanano talagang maging tatang. Ito mo siguro yung pwede kong i-advise ka rin. Waling karetang aliwang karanasan na pa magparagol, sa kanya pa ito. Malatiya pa itang anak. Ako yung Father's Day, nag-post ko Wow. Sabi ko, bukas kanyan, the day before Father's Day pa nag-post ko yung Facebook. Sabi ko, bukas kanyan, deng tatang gigrit na no kayong Facebook, lulwala, mga langan. Deng ganang singles, doklo kayo kaya may itong corner kayong kusina, yun mga angka yung dilyo ka rin ako. Ulang yung single ko niya. Kaya, dakal nag-message ka na ako, pangunakan, former students, kaya yung movement, sabi sir, magsaya ka kasi etyo kami kaluguran da kaya. So I think dahil kung deal yan kaya kayo. At ikakagit ko ka rin, may itong lugod, importante, po, siyempre, itang kababanlob niya. Palagi ako, uling tatang ka, palagi na kang masusunod. Kailangan biyasa ka na magbaba ka rin kakaanak na kaya importante. At karinye mo akit itang
lugod po ang ating kawabanlog niya. Po ang preparation, ya ka makapag-prepare nung wala kang kawabanlog mo naman. Okay, masantong yung discussion tao ngayon. Uling Father's Day, ako kapad kaya talagang yung discussion na ini talagang malam kikilit yan daw. Mensahe po, atin ko pa po bang buring i-greet po to, buridong i-greet na rin karelang anak, ang poreng karelang nga po. Yan, sige po, muna ya Brother Bernie. Okay, gigreet ke po in kana akong hello ken kana akong apo Yana. Although pabiyasa makiranda pero kaya beneng ni mami na. Inanay na po pa itatay na pauli lang Florida. In kana akong asawa na may lakwang kembale. Hello mami. Welcome. Iba't hilo-hilo na hilo-hilo. Ang poreng kana akong kapatid kay San Simon. Shoutout po rin kapatid ng Brother Bernie. Yan. Sana po makatutok kayo pa rin kayong kakatamang kwento. Poreng ka akong kapatid kay community ng Couples for Christ. Yan. Yan. So, may pa oras po ka rin Couples for Christ. Yes. Kaya tutuki mga umbirata mo ulit. Yes. Ay, among din kaya kalingwan. Brother Joseph. Mumulaya mo din. Magmisa na kita kayo. Pantunanan na ka kanyan. Maya po oras po karing kana akong kaparokya. At dito kayong community ni St. Benedict. Pag matela po makapakiramdam ngayon panay nyo niya mo po itang replay na. Nang minsan po, simbalo. nang minsan po pag Tuesday 7:30, re-replay da ka tami. Ako balo nang i-replay de ulit kayo. Oral bending ang Facebook kasi yun naman ka rin. Mga permanente na mga tsaka. At saka mo naman karing ka-BEC ko rin, kaya bimi kayo nga ko, Archdiocese ang BEC. At karing kaklase kong makaramdam ngayon. Yun? May 50 years na kami, elementary. Wow. So, celebrate mi na ito. Maya pa oras ka rin tata at makarin mo namang ima. Yun. Takal pong salamat. Confer. Dakal po salamat ka rin may kiyabehin kaya katao mong programa ngayon hanggat panapon. Actually po medyo bala mo delayed Father's Day celebration pero actually niya miras tamo po kening aldong iti ulim bukas piyesta ng Santa Ana ang Popay. Keng Martis. Kaya Martis piyesta ng Santa Ana ang Popay San Joaquin pero bukas yes. Grandparents Day at yapin po iniing bala mo pa mag-honor tamo ka Santa Ana ang Popay San Joaquin na ilang apo na ning kaya katamong Ginoo kaya taking yato. So karen po yung ganaganang fathers at grandfathers at maya pa oras po kaya kayungan makanyan mo naman siyempre karin ganaganang pengaran na mo rin at bilang pagkanaka mo po bukas because it's Grandparents Day tandaan tamo po reyang makatwa maulagala at dakala po wisdom amalyara tamo akwa karela sesentala po rin kaya katang makatwa. Bayo kayo po magpaalam karen pong bisang mag-advertise ng kaya tamo radyo. Pwede kayo pong mag-email king asf.radio.mktg@gmail.com or kontakan niya pong 0949-609-5478. Karen pong bisa mag-donate via GCash. Yung number po is 0905-319-4871 na makilag yung Joseph Mary Bakay. Karen naman pong BDO and BPI na bisa po mag-donate diretso akit tiya po ken description na ning kakatamong live king Facebook yan. Yaw siguro itang amanuan mo i-honor tala rin grandparents. Yes. Uling dakal tamo akong wisdom ka rin. Waman sa sabyenda and updated pero valid pa rin at malaman. Uling ing lugod deng values man po maging off-dated din. Lagi la pong updated din. Okay, so dakal pong salamat ka rin kaya kaming bisita ngayon Brother Bernie, Brother Joseph. Yes, thank you. Dakal pong salamat kang among ding payaga na kayo. Magpaalam na kaya. Among ding dakal pong salamat at Ulan din kaya ang parishioners at Chulagay Radio. Yan. At lula po rin parishioners mo na Chukeni. Dakal pong salamat. Ninong Banjo, magpagaling ka ken, migaga na ka, abe ka po palagi ka rin kaya kaming pangandi. Happy Fiesta ka rin St. James? Ken Lunis. Ken Lunis, Fiesta ng St. James. At magmisaya po yata, ako balo, bukas ba? Ing nunsyo. Nunsyo, wala mo pinwa. Magmisaya. So, siguro mapagalya ka niya ni Banjo ka rin o Rengley, siyempre. Dadalo ka niya. Confer, ating kapang baring i-greet.
Ala na po siguro makanta namon, abayan nyo kami po every Saturday, Yeah. 5:30 in the afternoon, Yeah. at pisabihan tamo po miyaliwaliwang topics na tungkol ka rin laiko. At kaya pong tutuking Sabado yung kaming topic, it's all about nutrition. Yan. Ayan. In general, nutrition niya, pero ma-surprise kayo po makananumiya pong i-discussing nutrition. So, dakal pong salamat. Pasibayo, Brother Bernie and Brother Joseph at Confer, dakala salamat. At Canberra po ring bibilog, King Archdiocesan Council of the Leyte, ning Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga, ini po yung programang Makiramdam at Magparamdam. Laiko, Labka, King Radyo na ning kakatamong Arkidiocese, DWBL, 91.9 Bright FM. Ako po Kuya Marvin. At ako po Brother Fair. Mamon na kepo at pasalamat. Domingo po bukas, simbata mo. God bless everyone. Thank you po, dakala salamat. Ay kung dakila pinaghanapa sa paspas ng poong may kapal, tinawag kang maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa at pagsamba, ihandog sa inang simbahan. Sa paglipas ng panahon, Laikon ipinahayag mo, mabuting balita ni Kristo sa gawa at salita mo. Ika'y hinirang bumayo, saksi sa bagong milenyo. Ay kung dakila pinaghanapa sa basbas ng poong may kapal, tinawag ka